Hello guys! Welcome to my channel and welcome to my very first Shopee haul and unboxing here on my channel. So these are my orders from September 2022. Naipon lang siya para gawin ko tong video na to. So let's start with this very well packaged item dito sa box na ito. Actually itong package na ito was from South Korea. And naghahanap kasi ako ng magandang lip tint kung saan transfer proof at saka maganda yung parang finish niya sa lips. And nakita ko tong item na to and yung brand niya is called Peri Pera. Am I saying that correctly? So please correct me if I'm wrong. That's a Peri Pera brand. And first time kong umorder sa kanila. And napakaganda ng packaging, very secured, very well packaged, at may kasama pang foundation by the way. Three shades ng foundation at ito na yung pinaka-item. Yung color na napili ko ay I think pink flash or something. Okay, velvet number 7 at parang eye drop yung kanyang lalagyan and tinry ko siyang iswatch, napaka dami yata medyo nung nailagay ko at makikita na dyan it's very pigmented at saka mahilig din ako sa red kasi mukha akong bangkay kapag wala akong lipstick or lip tint. So gusto ko sana yung long lasting at saka hindi siya messy sa face mask. Ito yung foundation niya. So, hindi ko pa na-try yung foundation pero, yeah. So, yun yung first item. So, next one, actually, sa sobrang naipon ng mga orders ko, hindi ko na sa ulado kung ano yung mga na-order ko. Well, like I said, hindi naman ako nagbabrag or something. Naipon lang talaga siya. Oh, okay. I remember na. So, ito naman yung na-order kong buy one take one Bello sunscreen or sun cream. And alam nyo naman, kahit na work from home ako, lagi naman ako nakaharap sa computer, which is my radiation, kailangan pa rin natin protektahan yung natin, skin. So, buy one take one siya, 40 SPF na siya, at saka hindi siya tinted iba pa kasi yung tinted na na sunscreen. So, ginagamit ko siya, pwede siyang primer mo, and then, pwede mo gamitin yung day cream after. So, eto namang mga to, excuse me, ay galing to sa TikTok shop. Nabudol ako ng TikTok. Ito yung mga Says Lady item. So, tinry ko itong waterproof mascara nila. Napakaganda nung wand. And also, nagamit ko na to kasi umattend ako ng event before and long lasting siya. Maganda. At saka, yun nga, nabudol ako ng TikTok. Sa TikTok ko ito nabili. I think nasa 100 plus lang ito. And napakarami doon na free shipping. So, kung hindi nyo pa na-try mag-shop sa TikTok, try nyo na ngayon. So, ayan yung mascara. Yung brand niya is Says Lady. And this one, if I'm not mistaken, is another Says Lady product. And mahilig din kasi akong mag-cut eyes at saka mag-liquid eyeliner kapag meron akong mga event na pinupuntahan. So, bumili ako ng water stamp na eyeliner. Stamp. At saka waterproof na eyeliner. So, gumagamit lang ako before yung sa Caroline or sa Maybelline. Or sa Everbelana. But napakasikat kasi nito sa TikTok at saka alam niyo naman ng algorithm ng TikTok. So talagang napabili na ako, napatry na ako. The reason na pinush ko siya is kasi less than 200 lang. So parang, tsaka free shipping. So parang, sige, magpabudol na tayo dyan. Ayan, kabilaan siya. Yung kabilang end is yung stamp, yung pang cat's eye. And also, yung isa naman is yung eyeliner. So yun yung Says Lady items. So, like I said, sometimes nakakalimutan ko na. Pero, nag-start kasi yan, naghahanap nga ako ng lip tint. And this is my very first BLK. This is BLK lip tint na pinapromote ni Miss Ann Curtis. And, kasi na-intriga din ako dahil nakikita ko rin ito madalas sa TikTok. Pero ito sa Shopee ko ito nabili yan. BLK siya. Actually, maganda yung BLK. Gusto ko yung finish effect niya na parang natural lang. However, hindi ko medyo trip yung amoy. Meron siyang weird na amoy. As in, mabaho talaga. Pero wala siyang lasa. Pero meron siyang mabahong amoy na baka nakabili ako ng fake or something. Or, na-try niyo na ba yun? Yung may amoy na BLK. So, ganyan siya. Parang siyang natural lang sa lips pag nilagay mo. Napakaganda. Kaya lang nga, turn off yung amoy niya. So,
Yan, kinakapa ko kasi hindi ko talaga sure kung ano. Oh, naalala ko na. So, ito naman is for, tawag dito, compressor socks. Yung compressor socks is para sa may mga varicose veins at saka para sa mga nag-work from home na laging nakaupo. So, kailangan kasi parang, or alam niyo yan, makompress yung mga veins natin sa legs natin. Marami kasi ako niyan. So, bumili ako nito. Pinili ko yung may zipper para mas intact siya dun sa legs. So, yan. Yan yung compressor socks, yung towel. Next, meron pa tayong mga ilang pang items na natira dito. At wow, may mabigat na malaki pa doon. Excited na ba kayo kung ano yan? Of course, makikita natin yan sa ilang sandali. Next na itong isa na ito, paka-lip tint to. Like I said, naghahanap ako ng lip tint. Oh, okay. So, this is another Says Lady item. At super satisfied talaga ako sa product ng Says Lady. Itong lip tint na ito, alam ko ano to, tatlo. 3 pieces siya sa box. Nasa 150 lang ata ito. So, minsan hindi ako nag-expect ng mataas kapag ka ganung presyo. Parang alam mo na kasi kaya nga mura or something. Pero ito, bonggang-bongga siya. Pinatry ko din to sa mga friends ko. Ang ganda ng finish product niya. I mean, yung finish effect niya sa lips nyo. Pag nilagay mo siya, matte finish siya, pero transfer proof talaga. Tsaka ang gaan lang. Hindi mo mararamdaman na meron kang lipstick. So, yun, merong iba-ibang kulay. Wala kasi ibang other variation, kaya yun yung napili kong mga kulay. So, try nyo rin yung Says Lady. And then, next one, ito naman ay another compressor socks. Like I said, yung compressor socks is maganda para sa may mga varicose veins na laging nakaupo lang or especially sa mga nag-work from home. At saka make sure nyo din yung size. Actually, this is very small for my legs. Sobrang light kasi ng legs ko. Okay, so yun, compressor socks. Next naman, actually yung mga nag-office din, yung mga face-to-face, sa ilalim ng mga pants nila, meron silang compressor socks para nga naman mabawasan yung varicose veins. So, ito naman very well packaged, very well packed, sorry, yung item na ito kagaya nung first item natin kanina. So, hindi ko nga maalala kung ano to pero kung hindi ako nagkakamali, baka Says Lady ulit ito. Budol na budol talaga ako ng Says Lady. Okay. So, this is yung Dove hand cream. Antibacterial hand cream. So, lagi kasi ako nasa computer. Hindi ako pwede magbasa ng kamay. Lagi-lagi kasi mapapasma tayo. And sometimes, pag madalas ka sa computer, nagdodry yung kamay mo. And may ginagamit akong Watson's Collagen hand cream before, but I wanted to try yung Dove kasi magandang product. Magandang brand yung Dove. So, medyo may kamahalan nga lang yan. Mahal yung Dove na hand cream. So, yan, satisfied naman ako sa ano niya, sa resulta ng paggamit ko ng Dove hand cream. So, try nyo rin yan. And then, next one. So, ito na yata yung isa pang Says Lady na binili ko. And I think from TikTok again. Sobrang budol na budol talaga ako ng TikTok. Alam niyo kung bakit? Kasi free shipping. Ang laking menace kasi kapag free shipping. Pero, like I said, naipon na kasi to nung September. Hindi naman ako laging nag-order talaga. Nung time lang na yun, sunod-sunod. Pero I promise you, this October, hindi ako nag-order. Meron yata isa, pero hindi ako nag-order. Okay, so ito yung pinaka-paborito ko din kasi pagka nag-eyeshadow ako, gusto ko may glitter-glitter effect. So, kumuha ko ng dalawang shades. Yung isa is parang almond color, and then yung isa naman is on the dark shade, parang black and gray na siya. So 2-in-1 siya. Yung isa is yung eyeshadow, and then yung next is yung glitter niya. Ang ganda-ganda nito, sobra. Ano lang siya, parang minimalist. Ganun kasi ang peg niya yun di ba kapag ka nagme-makeup ka, parang yung ano yun? No makeup look. So, ganyan yung effect niya kapag nilalagay mo siya sa mata. Hindi siya ganun ka-heavy. Tapos, meron kang shining, shimmering, splendid. Mabubulag mo yung crush mo sa sobrang sa sobrang shiny niya. Char! So, ito naman yung dark shade niya. Medyo black to. Pag gusto mo ng smoky eye na, tapos gusto mong lagyan ng glitter. Lalo na kapag kayong event mo sa gabi or alam mo yun, gusto mo nang mag-shining, shimmering dyan. Napakaganda. Yung pigment
pigmentation niya, tama ba? Pigmented. Basta ang ibig ko sabihin ay madali siyang i-apply at saka long lasting siya. Although medyo may pagka-oily kasi yung face ko. So, although hindi ako nagre-retouch, pero may pagka-oily kasi yung face ko, yung eyelids ko. Sometimes yung mga eyeliner madaling nabubura. Kaya gusto ko yung mga waterproof, long-lasting, transfer-proof. So, yung Says Lady, napakaganda. Napaka-affordable pa. So, itry nyo na siya. Hindi naman siya ganun kamahalan eh. Alam nyo yun. So, kung meron kayong gustong itry, try yung Says Lady brand. Okay, so itong isang to, napakalaki niya, di ba? Kasi ang ginawa ng seller dito, nilagyan niya ng box na nakatupi. So, nagtataka pa ako. Sabi ko, ano ba to? And then, nung binuksan ko na, may box pala siya. And then, sa ilalim niya, tingnan natin kung anong nasa ilalim niya. Nalala ko pa, sabi ko, bakit may ganito? May ganito ba akong order? Na-review ko pa yung mga order ko. Yun pala, yung nasa ilalim niya ay, tada! Yung bag na in-order ko. Naghanap kasi ako ng bag, and nakita ko to parang nasa 100 plus lang. So, like I said, pag mura kasi yung item na binibili natin, sometimes hindi ganun kataas yung expectation natin. So, ayan siya. Sobrang nipis niya actually. Hindi siya ganun ka-functional for me. Kasi, madami ako maglagay ng gamit. Kapag naglalagay ako ng mga gamit or umaalis ako, madami akong dala. Alam niyo na yung mga babae usually, di ba? Pero ito hindi siya very functional for me. So, parang pakit-pakit lang siya dyan. So, ayan, nilagyan ko na lang siya muna ng mga ano. Pero yan, okay. So, ito, this one is my favorite din. Kasi, bumili ako ng bedsheet. 3-in-1 bedsheet na may kasamang 2 punda. At saka yung bedsheet na may garter sa mga corners niya. And pinili ko tong plain color lang. And then, sobrang satisfied ako. And o-order ako ulit sa kanila actually. So, yeah, next time lalagay ko yung mga sellers. Ayan siya. Siyempre, lalabahan muna natin yan bago gamitin, di ba? Kati-kati niyan or alam niyo na, just to be sure. Pero ang ganda niya. Color, parang may pagka-orange beige or something. And 3-in-1 siya. And nagamit ko na to actually. At yan na nga ang aking September Shopee haul and Budol finds sa TikTok na rin. And of course, after nyan, medyo nag-cleanse muna ako sa pag-order online. Medyo hinay-hinay muna, kumbaga. If you like this kind of video, please comment down below, like this video, and of course, subscribe.